Okay, yan po mga kaibigan, ang isang nag-float kanina. Ma'am, anong pangalan po natin? Angela po. Angela. Apo. So talagang mahilig kang mag-float? Apo, sir. Mahilig po sa music. Taga saan po tayo, ma'am? From Bicol po ako. Bicol. Ba't alam mo yung Ilocano song? Naririnig ko po yung sugso ni Wido ko po siya. Tapos, Hindi ko pa siya ganun ka... so kapado mo na yung mga notes na. Ni Wido ko po siya. Hindi naman po. Gusto ko lang pero pwede na rin po kasi naririnig nila yung May paninda po ako na sir, pero hindi pa po siya dumadating. Ang magandang pakinggan dito sa loob. Ano pong alam mong tugtugin? Ito po, tulad nito. Nawiwido ko siya. Sige, parinig nga. Yan, galing. Pinag-aralan. Ito po ang Balitang Ilocos Online.